Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang Thursday morning sa lahat ng Gilivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so excited tayo kagabi pa. Sabi ko nga, Mags, nagpapalpitate ako. Sabi niya kasi darating mga kamag-anak mo. Ito si Mags, ano? Ano kayo, Mags? Okay, alright, so maraming salamat sa shades natin. Ayan, Kate Spade, thank you very much. At siyempre kasama na natin ang ating pamangkin. First time niya in the Philippines. First time, okay? So, at mag-vlog din siya, magkakaroon siya ng YouTube channel. Abangan nyo, Gilivers ha. Alam nyo ako, minsan lang ako makiusap sa inyo, Gilivers ha. Please try to, subscribe sa kanyang channel kahit wala pa. Okay? Alright, so si Jolene. Hello, Jolene. Hi. Hi, Jolene, find yourself. Introduce yourself. I am Julie. From? Iowa. From Iowa. So, to Philippines. You speak of it. Say hi to my Gilivers. Oh, hello. You're watching my vlogs, right? Yes. Okay, alright. So, what's the one thing that you learned in my vlog? Julie? Let's go. Let's go, yon. Very good. Alright, so let's go. Siyempre, ang aking sister, aming letter D, si Ate Debian. Thank you very much. So, mula sa araw na to, may driver na tayo. Sinasabi ko, di ba? Makapag-vlog na tayo every morning. Okay, so, Jolene came here to enroll. So, her course is, I think, BA-Com! Yeah! Hey, congratulations sa BA-Com department namin. You have one additional enrollee, right? So, this is actually a big step, right? In your quest to look for. So what made you decide, Jolene, to come here? Aside from you want to see us. I just thought that it would be a good time. Good times, okay? We'll give you good time tonight. Okay, tonight. What else? Okay, so good time and just you try to explore, right? Okay, right. What's in the Philippines? What are the opportunities here? Okay, so okay. And you will start your YouTube channel here, right? Okay, right. We will launch it tonight. And Angel will be doing that. Where's Angel? Angel? Sleeping. Angel, you will be editing 2 videos a day, okay? One for Jolene and one for me. Alright, so what I'm trying to say, Gilivers, sometimes you need to go to different places, okay? So to find good times, sabi ni Jolene, what are the good times that we are expecting? So she's expecting new people here, new places. It's new to her, so we'll be going to different places. Jolene you'll come with me for my vlogs, okay? Yeah. So, she will undergo training for how to vlogs and everything, alright? So, sa lahat ng Gilivers natin na gusto magkaroon ng ibang experience or ibang opportunity sa buhay, sometimes you need to leave your place. Nasaan ka ba ngayon? Ilan taon ka na sa lugar mo? Okay? So, baka it's high time for you to leave that place para naman mabago ang buhay mo, di ba? So, kasi ganun tayo minsan, di ba? Kung, ano ba, pinanganak ka sa probinsya ng sa probinsya, okay? So, sasabihin ng mga kamag-anak mo, dito ka na lang, huwag ka na magtrabaho doon, di ba? Huwag ka na mag-abroad, sama-sama tayo dito. Yun, nagsama-sama tayo, hindi na tayo nag-iwalay, di ba? Kaya, hindi na tayo kasi sa bahay, ayaw pa natin mag-iwalay. Ang gusto ko sabihin sa ating lahat ay, yun nga, sometimes you need to go to other place to find opportunities there. Well, I know sa part niya mas marami opportunities sa Philippines, pero dito kakaiba experience, may experience siya. Okay? So dito siguro yung may explore niya, madi-develop niya yung skill niya. Ayan natin yan, madi-develop natin yan yung kanyang vlogging, speaking, vlogging skill. So tuturuan natin siya, okay? So yun na sinasabi ko, you go to different places because in other places minsan may mga opportunities para ma-discover mo ano yung skill mo. At kung may skill ka naman na, when you go to other places, mas nadi-develop, mas na-enhance kasi you need to prove yourself there. It's a different place. It's a, you're with different people. So, kailangan mo gumawa better than where you were before. Right?
So, yan minsan susi ng ating pagtatagumpay. Sabi ko nga, if you are still poor right now, if you are still poor right now, kailangan, okay, Dok, pinaka-dim mo talaga yung poor, no? Kaya, minsan may mga nagagalit sa atin, Huwag kayong magalit sa akin. Sometimes, I just need to stress something, para ma-realize natin na meron pala tayo pwedeng gawin sa buhay natin, okay? So, if you are still poor right now, baka ang solusyon, lumabas ka sa iyong comfort zone, umalis ka sa lugar mo. Like si Kat, napunta sa iyo. Really? Sabi niya sa akin, okay lang ba, Dok, hindi ako magtuturo? It's okay, 101%, sabi ko sa kanya. Kasi wala tayong sa pagtuturo, ako, teacher ako wala tayong sa pagtuturo. I salute all teachers. Sa lahat ng mga teachers, congratulations sa ating noble profession na ginagampanan sa buhay natin. Sa mundong ibabaw, okay? So, sabi niya, kasi nag-explore siya na yung mga bagay. It's okay, kasi pag nagturo tayo, nag-teacher ka, di ba, alam na natin ang dulo, di ba? Alam mo na yung ending. Alam mo yung sabi mga career tayo, like ako, alam ko na yung ending, kaya hindi pa ko yung story ko di ba? Sabi ko nga, you have the capacity to change your story. Alright? So, siya din, ibay niya yung story niya. So, tinan natin kung saan mapupunta si Kat. Mag-hi ka, Kat, para alam nila kung sino ka. Hi. Yan. So, saan ka ngayon papunta? Anong plano mo? Siyang iba. Okay, alamin natin. Abangan natin istorya ni Kat. Kung ano mangyayari, nag-iba siya ng linya di ba? Nag-iba siya ng linya. So, tinan natin what will happen. Alright? Okay, so sa lahat naman gusto magpa-quote sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or your YouTube channel, message ka lang sa akin. And by the way, this August 20, ito final na, wala nang makakapigil sa atin. August 24, 25, 26, nasa Davao tayo. Yay! Sa lahat naman gusto magpa-quote sa atin sa Davao, magpa-quotes, magpa-vlog, okay? Magpa-selfie, maipag-selfie, message ka lang sa akin, 0939-525-4311 or sa aking FB page mismo. Okay, isa pang announcement, alright? Announcement, by October, may seminar tayo. Diyan! Babalik na tayo ng Hong Kong or Macau. Yan. Hey, congratulations. Because we will be, I'll be attending a convention sa Macau. Okay? Sa IMG. Lahat ng mga taga Macau dyan. Okay? Mag-message kayo sa akin. Dyan tayo magkita-kita. At isa pa, lahat ng mga taga Hong Kong, doon tayo magkita-kita. Okay? So, 2 batches po ang ating seminar. Okay? Yan. Mag-message lang kayo sa akin. For early registration, ayan ang pupunta natin. And isa pa, hindi pa tayo natatapos. September, baka magpunta tayo ng Zamboanga. Ayan, so punta tayo dyan, September yan. Yung mga sinasabi kong lugar, alam nyo, wala pa ako minsan kausap. Pero dahil alam ko, nagkalat ang G-Livers ko. Nagkalat lang kayo, diba? Hello sa lahat ng G-Livers. Lahat ng taga Zamboanga, mag-message na kayo sa akin para may schedule ka kayo ng personal coaching, business coaching, and if you have business, i-vlog natin. Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and sabay-sabay. Jolene, 1, 2, 3. Let's go! Jolene, you gotta speak.